May nakakaalam ba sa inyo kung anong makina ito? Ito ay Nissan Altima 4-cylinder nang ma-release na sa customer. After 1 week bumalik na mayroong napakapinong misfiring lang, pumapalyo at tapos nag-check engine light. So ano yung check engine light? Dito ko ipapakita sa inyo kung ano yung check engine light. Paano ko ito malalaman at masolve ang problemang ito? Unang-una, gamitan natin ang scan tool. So ang lumabas na DTC ay exhaust valve timing control B1 at intake valve timing control B1. At may isa pa, camshaft position timing B1. Paano malaman ito? Pupunta ka sa parameters data. Alamin mo ang specified value ng sensor. Makikita mo dyan, yung variable timing control duty exhaust B1 ay 0%. Bakit? At yung intake valve timing B1, bakit negative? So habang naka-idle, ayan, lalo pang nagne-negative. So talaga ibig sabihin wala sa timing. Kaya nung dumating yan sa akin, nung ma-diagnose ko, nirekomenda ko na buksan yung top cover, yung valve cover, para ma-recheck ko yung timing. Gagamitan ko na running mate kahit walang timing mark yan, mababasa ko at makikita ko kung mag-zero angle yung intake camshaft at yung exhaust camshaft. Ganon din na dapat naka-top dead center. Makikita niyo ang problema. Isasabihin ko sa inyo kung anong problema. Ang problema, tumalon lang na isang ipin sa ilalim. Sa bidyong ito, tinuturo ko sa mga tao ko kung paano kumuha ng tamang timing. At kahit walang timing mark. Sinasabi niya, sinunod niya yung timing mark sa timing chain. Sabi ko, kalimutan mo yung timing mark sa timing chain. Ituturo ko sa iyo ang tamang pag-timing before top dead center, beginning to open ng intake valve at beginning to close ng exhaust valve. So yun lang ang tamang pag-timing. Kahit walang timing mark yan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa at paano ko na-correct ang tamang pag-timing ng Nissan Altima na to. Okay, eto na, mag-timing na tayo. Mapapansin nyo sa number 1 cylinder, mayroong rod na tinandaan ko ng tape para malaman mo na yon ay top dead center. Dito, ipapakita ko sa inyo kung paano yung sinasabing beginning to open ng intake valve. Clockwise ang ikot, beginning to open ng intake valve. Yung intake camshaft, yan running mate niya number 4. Diyan kayo titingin sa number 4. Yung cam lobe ng number 4. Pag ni-rotate mo ng clockwise, so bago mag-open ang intake valve, hihinto ka na, itigil mo na bago yung bago siya magbukas, bago magbukas. Ang tawag ko dyan, zero angle. Ito namang cup, dapat yan hindi gagalaw. So kaya bago sumayad yung cam lobe, ibig sabihin, mag-zero na siya. Hindi rin gagalaw yung cup. Kaya nga sinasabing beginning to open ang intake valve. So dito naman tayo sa may exhaust camshaft. Kung anong position nito. Okay. Exhaust camshaft, cam lobe. Clockwise ang ikot. So bago bumukas ang exhaust valve, titingnan nyo yung cam lobe at yung cap ng exhaust valve. So, kailangan zero angle din yung position ng cam lobe at nung cap bago magsara ang exhaust valve. Kapag yan, naitama nyo, 100% yan, yung tinatawag na engine misfiring na kaunti lamang ay mawawala. At okay na ang timing. Sa bidyong ito, na-reset ko na yung timing. Ayan, 0-0. Ngayon, tinuturuan ko lang yung mga tao ko na tamang pag-timing para makorek sila. Dahil ang sinusunod nila,
yung timing mark ng chain, namali siya. Hindi ko na naipakita sa inyo yung video na umaandar na yung makina kasi wala na ako nakauwi na ako. At wala na rin check engine light. At na-monitor na rin nila yung BTDC before top dead center. Yun, okay na. Nag-positive na. Sana naway may natutunan kay sa akin. Maraming salamat po.